Salamat po, Mr. Chair. My questions are for General Morales. General Morales, good morning po. General Morales. Good morning po, General. Hello. Okay po. Anyway po, ang concern ko po has to do with the effects of possible corruption or fraud on the survival of PhilHealth. So ang worry ko po ay baka naman po kapag maging talamak ang fraud sa PhilHealth, baka yan naman po ay ikamatay ng programa. And yesterday po sa Senate hearing, nabanggit niyo po yung actuarial life. Can you please explain to us what you mean by that? Okay, Mr. Chair? Yes, PhilHealth, General Morales. I understand they have an actuarial. Napanood ko rin po kahapon yung sumasagot. Would you like her to answer, Honorable Quimbo? Sige po, nandiyan po ba si Actuary Nerissa? Could you please repeat your question, ma'am? So nabanggit niyo po yung actuarial life yesterday po sa hearing. Can you please define to us? Briefly lang po. Opo. Bali, yun po actuarial life, considering that because of the pandemic, there is a double impact on the program. Yung definition na lang po, ma'am. Ay, So, definition po ng opo. actuarial life Opo. is yung po yung number of years, natatagal na lang po yung pondo ng PhilHealth. In terms of benefit payments, tama ba yun? So if you say that the actuarial life is 1 year, what does that mean? Yung natitirang pondo sa reserba ninyo ay sapat na lang sa pangbayad ng benefit payments equivalent to 1 year? Is that correct? Yung po actuarial life is hanggang kailan na lang po magtatagal yung pondo. So kung wala na pong pondo by the end of 2021, ibig sabihin po hanggang 1 year lang ang actuarial life. Yun na nga po, pag sinabing 1 year, that has to do with the remaining balance sa reserve fund. Tama po? Opo, kasama po yung papasok na collection at ibabayad sa benefits. Pati operations. Pati Opo, operations. bali po. Yes ma'am. Bali, yung So reserve in other words, if I add up average annual benefit payments and operational expenses for 1 year, yun po yung 1 year na actuarial life. kasama na rin po yung papasok, ibabawas po doon yung papasok na collection. So kung halimbawa po may reserba tayo na 110 billion by sabihin nating end of 2019, may papasok po tayo na collection at ibabawas natin yung benefit payouts tsaka yung operational expenses. Mababawasan na po yung reserba by end of 2020. Pagdating po sa 2021, i-consider pa rin po natin yung papasok na collection at ibabawas din po natin yung benefit payouts at saka operational expenses. At kung hindi po matatapos ang pandemya by 2020. Sige po, mamaya na po. Yes po. So Sige po. anyway po, so when you say 1 year na lang ang actuarial life ninyo, anong ibig sabihin nun? Magkano na lang po ang balance ninyo? Pagdating po sa end of 2021, mawawala na po ng pondo. Okay, so wala na sa 2021. So ano yung projected at the start of 2021 or end of 2020? Hindi ba yun yung Opo. Bali ang projected po by end of 2020 is about 44 billion na lang po ang matitirang pondo. So and that is equivalent to 1 year of actuarial life. Actually less than na lang po kasi po ang ina-expect nating babayaran sa 2020. Ma'am, ayusin po natin ang definition ninyo, ha? Opo.
So it's more or less about 44 kung sinusundan ko po ang sinasabi ninyo. Kasi ang sabi 44. ninyo is end 2021 na lang ang buhay ng PhilHealth, di ba? Bago pa po mag-end 2021. So ano exactly? 6 months? Bali less than na lang po. Sandali lang po 3 ha. months? May ina-expect pa po kasi tayong papasok na collection na 160 less. Alam niyo po, ma'am, Yes po. ito na lang po. Kaya ko yan tinatanong is kasi nakakagulat po. Dahil can you please confirm that as of August 2019, base rin po sa isang statement ni Secretary Duque, ang actuarial life daw po ng PhilHealth at that point in time was 10 years. Can you confirm that? Tama po yun. Opo. Bago po mangyari ang pandemya, ina-expect po natin na actuarial life ay mahigit 10 taon po. So how did you go from 10 years to 1 year in less than 1 year? Kasi hindi pa naman po August 2020. So yun yung aking malaking concern. Because kung tama po, no, can you please confirm, as of the start of the year, ang reserves ninyo ay 109 billion. Just maikli lang, yes or no? Tama po. Ang premium contributions ninyo last year, so as of December 31, 2019 is 146 billion. Tama po. Ang investment income ninyo kulang-kulang 8.5 billion. Tama po. At ang benefit payments niyo last year 137 billion. Tama po. So kung kinuha ko ang reserve balance, beginning balance, I add premium contributions, I add investment income, I subtract benefit payments, that's about 119 billion. Tama po. Magkano po ang operating expenses ninyo? For this year po, 7 billion po. Hindi, yung buong taon ng 2019. Mga 7 billion po for the whole year of 2019. So, I subtract 7 billion from 119. Dapat may balanse kayo ng mga 112 billion entering 2021. Tama po? Mga ganun po. Yes, At ang tama nangyari po. lang ang nangyari lang naman po is of course, malaking problema yung pandemya, pero based on claims so far is 14.9 billion ang nilagay ninyo, no, sa mga hospitals. Pero ang claims so far is only about 1 billion. Tama po? Yun pong liquidated out of the 14 billion ay 1 billion po. Bali, dun po sa papasok na benefit payouts for 2020, bago po mag-COVID, we were expecting about 184 billion payouts for 2020 bago po magka-COVID. Ngayon po, ang COVID na ina-expect namin for this year is about 45 billion. Ngayon po, ang collection po, yes ma'am. Sandali lang po, sorry. 45 billion ang ina-expect ninyo na total COVID payouts. For this year po, yes po. At bakit po naging 45? Kasi po, Opo. right now po, naka 1.2 million testing sa buong bansa. Magkano po nagastos na sa testing ng PhilHealth? So far po, ang nabayaran pa lang po namin at nailabas namin para sa testing ay mga 300 million. Pero po, dahil po, yes ma'am. Meron po Hindi ko talaga maisip kasi po yung 1.2 million tests, kahit na in-apply ko po yung maximum na case rates, no? In-assume ko na walang donations, etc. Eh hindi naman po yan naabot ng 5 billion, di ba? Sa current testing rates. And then in addition po, yung ating 100,000 cases ng COVID, eh halos 20% lang naman po ang maho-hospitalize dyan, di ba? And if I apply, again, the distribution by type of pneumonia, yung mild, severe, etc., hindi po aabot ng 45 billion kahit na i-multiply ko pa yan by 10. Diba? So, kung pwede po sana, no, i-share ninyo sa amin itong detailed forecast ninyo kung bakit 45 billion ang inaasahan ninyong gagastusin ng PhilHealth. Sige Because po. malayong-malayo po sa aking estimate, no?
So briefly lang po, anong dahilan kung bakit ako po more or less nasa 5 billion eh. So bakit umaabot ng 45 ang forecast ninyo? Bali po yung pong cases na in-expect na ang pinroject po, actually, bali nagpatulong po kami sa faster team. Ang pinoproject po for this year is about 209,000 cases for this year po. So currently ilan po we are dyan ang hospitalized? doon po sa Ang sabi po ni Secretary Harry Roque, 90+% are mild cases. So ilan ang inaasahan ninyong ma-hospitalize dun sa 209? Opo. Yung pong sa bali iba-iba pong depende po sa severity. Yun pong mga mild cases nilalagay po natin sa CIU. Yun po ang Ganito na lang po ha. Ginawa ko na yung math. Okay? In-assume ko po ang projections, no? Sabihin natin 209,000 cases. And we assume 20% are hospitalized because that's the global measure. I use the global distribution for mild, severe, and moderate. Ang computation ko lang po dyan, maximum na is 3.2 billion. Ganun lang po. Hindi po talaga aabot yan ng 45. Ang worry ko po is sa kakaproject ninyo ng napakalaki, nagkakaroon po ng mas malaking leeway sa fraud na hindi naman po maganda, no? Kasi sa ngayon po, talagang binabantayan po natin yan. So yan po ang Alabastro? request. Opo. Yes. Minultiply mo ba dun sa severe case yung 209,000? Kasi pag nilagay mo dun sa case rate nila, napakalaki aabot ha? So sa ngayon po, ang ginamit ko po is 209, no? So sabi niya kasi 209. So ang estimate ko kasi po is for 100,000, and assuming nga yung hospitalization rate of 20%, 1.6 billion. And since she said ang projection niya is 200, minultiply ko lang po ng dalawa. So ang expectation ko po is 3.2 billion pesos ang dapat itabi for hospital claims. Kasi pagka nilagay mo yung 209,000 cases, ginawa mo kaagad yan na dun sa severe, yung talagang severe. Exactly. That would be 161 billion pesos. Kaya tama ka rin po. Pareho tayo ng pinag-iisipan na they can easily manipulate yung cases multiplied by the case rate. Talagang lalaki po ang babayaran. Thank you, Honorable Quimbo. Salamat po, Mr. Chair. So, Madam Actuary, hihintayin ko po ang details na yan, but let me proceed to the next. Sabi niyo po paulit-ulit kahapon na mamamatay na ang PhilHealth, kailangan daw ng subsidiya mula sa gobyerno. But let me just confirm, hindi po ba sa lahat po ng members ninyo, meron naman po tayo na kahit anong mangyari ay makakabayad ng premiums. Tama po? Madam Actuary, kasama po dyan ang gobyerno, ang ating government employees na kumukolekta po kayo ng 18 billion. Kasama po dyan ang indirect contributors. No? Ibig sabihin yung sinasubsidize po na national government. That was 69 billion last year. Tama po, Madam Actuary? PhilHealth? ulit po sana yung question. Kasi kahapon po sa Senate hearing, di ba, madalas niyo pong sabihin na kailangan na talagang isubsidize ang gobyerno dahil hirap po kayong mangolekta ng contributions. Pero ang tanong ko po is, hindi po ba sa ilang type ng members ninyo ay sigurado naman po na mababayaran ng kanilang premium? Tama po? Nandiyan po ang government employees na last year po kumolekta kayo ng 18 billion. Nandiyan din po yung indirect contributors natin. In other words, yung subsidized ng ating national government. And can you confirm that you collected 69 billion po last year? Yes po, sa 2019 po, yes. In other words, can you confirm that when you say nahihirapan kayong mangolekta, ang at risk lang po dyan yung collections nyo po from the private employers, which amounted to 50 billion last year. Tama po? Tama po. Pero dyan sa 50 billion na yan, ano po bang projection nyo? Magsasara po ba lahat ng ating mga kumpanya at talaga pong hindi na makakabayad at all? Hindi naman po. Meron lang pong portion na hindi makakabayad. Correct. Ang sinasabi ko lang po is, ako po, gumawa rin po ako ng simulations, no? Hindi po ako actuary.
Pero gumawa po ako ng simulations ng iba-ibang scenario as to kung ilang porsyento ang hindi po makakabayad. Sa tingin ko po, meron pa rin naman pong substantial amount of collections. No? Ang ibig sabihin, kailangan nyo lang pong i-effort. Tama po? Tama po yun. So Opo. can you submit to us your projection of premium contributions po? Sige po. We will do po. So next po, ang investment income ninyo, palagay ko hindi naman po magbabago yan kasi long-term ang inyong placements. Tama po? Maliban na lang po kung kakailanganin na pambayad for the year. Hindi po, investment income lang po. Ihiwalay natin ang expense. Income lang po. Long-term Opo. placement po, di ba? So more or less stable. And ang next ko na tanong is on the nature of insurance programs. Hindi po ba, ano ang epekto kapag ang isang tao po ay hindi makabayad ng premium contributions? Ano po ang mangyayari? Under po dun sa UHC law ngayon, immediate eligibility, ibig sabihin po, maski hindi sila nakabayad, they can avail of the benefits. So ganun po lahat, no? So kung tama po ba yon pag employer ka, hindi ka talaga makabayad, ay hindi sila madedelist? So lahat ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbayad, pagiging eligible sa benefits? Doon po kasi sa law, hiniwalay po yung pag singil po at saka yung pag-avail ng benefits. Although we have this, pwede po kaming maningil using yung pong may mga sanctions din naman pagka hindi Madam, actually, magbabayad. simple lang. Meron kayong 9/12 rule. Di ba? Ngayon po na wala na po iyon dahil sa Kailan po UHC. tinanggal? Sa UHC law po, immediate eligibility na po. So ibig sabihin lahat talaga ng hindi makakabayad ay eligible pa rin hanggang ngayon. Opo. Pero meron pa rin, dapat po masingil pa rin po namin sila. Honorable Quimbo, can we wrap up? Siguro po bigyan niyo na lang ang aking request po is sana po magkaroon kayo ng actuarial validation as to yung sinasabi ninyong actuarial life na 1 year, because sa akin palagay po ko ay talagang it cannot be 1 year left, no? So ang problema po diyan is if you say it's 1 year, ang expectation ng tao is mawawala lahat ng pondo na yan, 'di ba? So para sa amin po na para sa aming monitoring, no, bigyan niyo po kami ng actuarial validation, and this validation should be done by a third party, no, kasi kayo po ay actually sana po external ang validation. And last na lang po, Mr. Chair, if I may say something about case rates, kasi nga po ito ay paulit-ulit pong pinag-usapan kanina. Ako po ay isang health economist, nagturo po ako ng health economics sa UP. Ang aking PhD dissertation po ay tungkol po sa case rates. So may I share po a little bit of knowledge on this matter. Ang lahat po ng textbooks na nakita ko po sa buong buhay ko ay nagsasabi po ng ang pinaka-inefficient na payment system ay ang fee for service. In other words, ito po ay pinaka-palpak na klaseng payment system. Ang dahilan po niyan is because a fee for service system tends to reward the inefficient provider. Ibig sabihin kasi ng fee for service is kung ano ang sinisingil ng isang hospital, yan ay babayaran ng PhilHealth. So kung sinabi ng hospital 10,000 pesos, yan po ay babayaran ng PhilHealth. Ang problema po is kung ang hospital na yan ay inefficient, no? Halimbawa, 300,000 ang siningil. But for the same case, if there's another hospital that charges 150,000 and that more efficient hospital is paid 150,000 by PhilHealth, ang nangyayari po dyan is doble ang kinita nung inefficient mo na hospital. So that's the reason for why generally hindi maganda ang pagtingin sa fee for service, which is why that's the reason for why PhilHealth at one point in time shifted to case rates. Ang problema naman po, Mr. Chair, is that PhilHealth gave case rates a bad name, no? Dahil po sa hindi magandang pag-implement ng case rates, doon po tayo nagkakaroon ng problema. Kaya kung sa tingin po natin ang problema ay ang case rates itself, hindi po, because ang case rate po in theory should be able to help in cost containment. Yun po ang dahilan kung bakit there's a shift towards case rates, and this is a global pattern. Ang problema dito sa atin is
ang sikreto po kasi sa case rate is dapat correct ang pag-compute ng case rate. In other words, base sa clinical practice guidelines, kung sinabi ng guidelines is for this sickness, kailangan 3 days ka nga sa hospital, you need the following medicine, you need the following tests, you need the following consultations or visits by a physician, and kino-cost out yan. Ganyan po mag-compute ng case rate. And if you do that properly, hindi po tayo magkakaroon ng overpayment nor underpayment. In other words, if your case rate is properly computed, wala po tayong problema ng overpayment nor underpayment. Ang problema ngayon, dahil libo-libo ang case rates, and I think that's more than 3,000 plus case rates, we cannot, for the life of us, expect PhilHealth to compute a proper case rate for all of those. So ang aking mungkahi po, is doon sa all case rate system, baka ang pwedeng tanggalin is the letter A. Wag na lang po natin siyang gawing all case rate system. Kundi pumili lang po tayo ng 32 cases, and these 32 cases already account for 90% of all PhilHealth claims. If we can concentrate on properly costing out 32 cases na walang overpayment at walang underpayment, sa tingin ko po, this will work. In other words, a hybrid system of case rates for the top 32 claims and allow fee for service for everything else. And finally po, dahil ang COVID is a new thing, no? Hindi natin alam ang behavior niyan. It's pointless to use a case rate for COVID. No, dahil hindi natin alam kung ano pa ang correct clinical practice guidelines dyan. So I am with you, Mr. Chair, in your recommendation na hindi dapat mag-apply ang case rates po para sa COVID. So pasensya na po, napahaba. But yun lang po ang gusto ko pong i-share. And maraming salamat po, General Morales, Mr. Chair.